Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, ngayong araw pong ito, ituturo ko po sa inyo kung paano maglinis ng uh, laptop. Yung pong deep clean na tinatawag. Ang mga kailangan po natin, Phillips screw, flat screw, sprayer, toothbrush. So itong mga itong Philips screw s'yempre pangkalas ng mga tornillo niyan. So ito ang itong laptop na ito, uh, kinalas ko na po. Sa pagkalas ng uh, laptop, mag-iingat po kayo kasi baka imbis na maging okay yung laptop nyo, eh, ay masira. Kaya naman medyo mahal ang uh, talent pin ng mga technician patungkol sa pagbubukas ng uh, laptop kasi medyo delikado ang ngano ang pagkakalas nito. So sa ngayon po, isa sa ituturo ko rin sa inyo. Ito kasi narinis ko na eh. Ah, ayan, may mga dust po 'yan. Dandan ko lang po na nilinis 'yan, 'yung mga gabo. Ito po 'yung RAM na tinatawag. Ito po ay uh, DDR3. Ayan, DDR3 po ito. So ito po uh, na ko na kanina pero ang, ang isa sa parat po na para malinis natin ang ating laptop, isa pang magitan nito. Umare po sana dapat may soft bristle kayo. Ito po ay eh, medyo medyo ano medyo medium yung tigas niya so yan pagka na brush niyo na po ah uh, kakalasin niyo naman po ito yan yung mga tornado yun na yan so pagkakalas po kailangan niyo po ng matinding pag-iingat kasi baka imbis na maging okay eh lalong masira ang laptop sa ngayon kasi napakahalaga ng laptop Gawa so, ng ating mga chikiting? Kinagamit nila ito pag-aaral. -pag online class. Ito po ang kanyang processor. Ayan po. At ito po ang kanyang Uh, graphic chip. Ito naman po ang kanyang pan. Ito po ay stock up na kanina. Lilinisin po natin para uh, magtuloy-tuloy ang, ano niya, ang cooling system niya. Sa pagkakalas po nito ay kailangan nyo po na matinding pag-iingat kasi uh, baka madama yung ibang parts. Ayan. Ang isa po sa dahilan kung bakit namamatay-matay ang mga computer natin, ang ating laptop ay dahil po uh, natutuyo po ito, itong thermal grease pagka natuyo na po yung thermal grease, hindi na po makakapag-transfer ng init ang processor natin, ang graphic chip natin, papunta dito sa ating uh, heat sink yan, heat sink po ang tawag at yung heat sink naman po, yan uh, dadali niya yung init dito sa tubo, sa ano na to, tansuna yan no? nalimutan kong tawag dyan Ah, uh, dadali niya yung init dyan. Tapos ito naman, palalamigin niya to, to Itong part na to Para hindi mag-overheat. So, pag dinala niya yung init dyan, palalamigin naman itong pan at ilalabas naman dito sa exhaust. So, dapat ito, walang anumang barado para makalabas yung hangin. Kasi napakanipis ng ano, ng daan ng hangin. So, ito po ay lilinisin natin. Pati po ito. Yan, i-scrape. Uh, i-scrape niya lang po. Oh, Sobrang tikas na. Oh. Uh, lilinisin ko lang po ito ng, ano, ng alcohol with tissue. yun ang isa sa panlinis kung wala po kayo nito. Contact cleaner. Ito po. Pwede po ito. Huwag lang po dito sa board no. Kasi pagka ito kasi matagal mag evaporate. Uh, malimit na iwan yung tubig dito sa board. Baka lalo pang masira. Kaya pagdating sa board, mas maganda kung ganito po yung gagamitin. So ito, lilinisin ko lang po muna. Bali itong processor natin, uh, lilinisin din natin syempre. Tatanggalin natin itong mga matigas ng ano, thermal grease para ng bato sa tigas. Tumitigas so, po kasi ito kapag po natutuyo na. Sa so, paglilinis po nito, dapat po ay ano uh, matinding pag-iingat kasi imbis na yun nga lagi ko sinasabi baka uh, imbis na uh, maging okay siya ay eh, lalong maging worse. Post ko lang po muna ulit. Ito pong isang ito uh, nag-stack up na po dapat uh, kakalasin din ito po yung uh, pan na nag stock up na so dapat uh, pagka stock up na itong ganito dapat talaga papalitan na pero para sa akin hanggat malilinis pa linisin natin sayang din kasi kaysa bumili tayo ng bago ingatan nyo lang din ha kasi medyo malilit lang yung wire na yan uh, gabuhok lang yan eh Um, baka masira ito uh, nililinis din to kasi yung kaprasong gabok na yan malaking magiging ano yan abala sa ating mga laptop tsaka sa kung, kung ano kung may desktop malaking abala talaga ang ano mga gabok lalong-lalo na dito sa laptop kasi napakaliit ng ano nito exhaust di guys sa desktop na talagang malaki tsaka open maraming exhaust yun hindi kagaya nito nag iisa lang dapat talaga uh, malinis lagi pag ganyan malinis na wala nang uh, wala nang dumi o ano eh, pwede natin ibalik mag-iingat lang din sa pagbabalik baka kasi sumala ayun ayun freewheel na freewheel oh. na siya oh. ito nga pala yan, uh, dapat linisin uh, din natin ang gamit ko din ang panlinis ay ito blower pero kung wala naman at kaya mo namang hipan, hipan mo na lang wag lang sana tatalsik yung mga laway kasi uh, pwede mag maging cost ng ano yun, ng uh, ground so ito uh, malinis na nalinis ko na siya la ng mga thermal grease so ibabalik ko na to dito sa pagbabalik nito make sure lang na mai kakabit niyo lahat yung tornilyo na nakalas niyo malimit nito uh, ay tatlong maliliit na tornilyo lang bago natin ikabit doon So, bago po natin ibalik balik itong ating pan dito sa ating board, kailangan po natin lagyan ng bagong thermal grease yung ating processor at saka BG chips. Ngayon, may iba pong laptop na uh, processor lang yung ano yung uh, nilalagyan. At uh, may, iba, may iba kasing laptop na processor lang po yung may heatsink and then yung graphic chip ay wala pong heatsink. Meron pong ganong laptop. So, kung ganon ang laptop ninyo, processor lang po yung lalagyan ninyo ng thermal grease. Dapat po ay yung sapat lang ha, hindi masyado, hindi madami at hindi rin sobrang kaunti. Make sure na malinis na malinis na ang ating processor at ang ating video chip bago natin lagyan ng thermal grease. Sapat lang po ang ating ilalagay kasi uh, magkakalat po yan pagka madami. Tingin ko sapat na po ito. I-spread lang natin ng, ano, ng even para maganda po yung pagkakalapat o yung pag-transfer ng heat. Maganda ang pag-transfer ng heat pagkaibin yung ano, yung uh, pagkakalagay ng thermal grease. Huwag niyo pong gagasgasin yan ha. Pag nagasgas po yung processor, eh baka magkaroon po ng problema. Kaya dapat po ay dahan-dahan at very gentle ang pagkalagay at pag-spread. So ngayon, lalagay na po natin ang ating heat sink. Make sure na lapat sya. May mga tornilyohan po yan. Tapat nyo lang po sa tornilyohan. And then yung ating Phillips screw. Huwag nyo pong uh, hihigpitan agad para hindi mag-fail. Kasi mahirap magbaklas. Ito ay balik na rin natin sa so, kanyang... Ayan, dito pala nakatabi lahat ng tornilya. Manapin so, lang natin. Mas so, maganda ko ang uh, Philips screw nyo ay ano, magnetic. So ito nakita ko na po yung ano, tornilyo. So, pagbabalik po tornillo tornilyo, huwag nyo munang higpitan. Kabit nyo lang po, huwag nyo munang higpitan para paglapat ng ating uh, heat sink ay even. So tsaka nyo po higpitan pagka may kabit nyo na po lahat ng tornilyo. Make sure na may pero wag wag sobrang higpit ha kasi baka masira naman yung board. So ngayon ay balik na natin. Balik na natin itong ano, pan. Huwag na huwag niyong kakalimutan. No? Si dati nakalimut ako na magbalik ng ganito. Uh, Nag-overheat yung, ano, yung laptop. So yan, uh, itetest na natin. So yun ang uh, isa sa dahilan kung bakit na mamatay-matay ang, ano, ang ating laptop is dahil uh, hindi na makapag-transfer ng heat yung, yung processor at saka yung graphic chip. Hindi na niya mailabas papunta dito sa exhaust fan. Yung init. Nag-stay lang yung init dyan hanggang sa ma-pry out na yung ating motherboard. So, mabuti na lang at uh, nadala na nung, ano, nung kaibigan ko itong nga uh, laptop niya bago ma fry out yung kanyang ano, board. Kasi fully stock up to eh. Ayaw na mandar kanina. Ayun o. Oh. You know. Ano na siya? Freewheel na siya. So, ikakabit ko na lahat to para matest na natin. Tapos ko muna. So, ito na yung uh, ating uh, laptop na nag-stack up yung, ano, yung pan. Uh, kanina nakita ko na siya na umandar. So, nare-restart ko lang kasi uh, nag-update. Kaya na, uh, namatay na siya. Ayan, uh, wait lang natin mag-restart. So, bali hindi ko pa siya kinakabit lahat. Uh, bali, apat na tornilyo pa lang kinabit ko, kasi uh, baka merong meron pa akong nalimutan eh madali kong matatanggal so ito kaya mabagal ito dahil uh, naka hard disk pa siya uh, kung gusto niyo bumilis yung uh, laptop ninyo, kung siya ay naka hard disk pa mas maganda i-upgrade niyo na siya as SSD ayun na po yung ating uh, uh, pan umiikot na po siya dahil uh, may mga running program na siya ang usually ang pan natin umiikot lang siya kapag uh, may mga running program sa mga yung mga bagong labas na laptop no, kasi yung mga lumang laptop, pagkabukas mo palang ng computer, umiikot na ang pan so yung mga bagong laptop ngayon hanggat hindi pa siya mainit hindi siya iikot so ngayon okay na siya yeah, kaya siya natihigil pag malamig na siya, malamig na yung uh, processor at saka graphic chip niya uh, yan, tumitigil na siya ngayon, pagka na-reach niya ulit yung uh, uh, temperature na dapat niyang palabingin, under ulit siya.